yan. Ha? Ligo ka na. Mamaya man, nanonood pa ako. Tama na yan. Mamaya ma, ang ganda ng pinapanood ko eh. Gabi na, tulog na. Maglilinis pa ako. Mamaya nga ma, nanonood kasi ako eh. Ay naku, nood. Ayaw ba na? Mama! Ma, you need to ligo-ligo na. Maya pa. Ma, maligo ka na. You need to ligo cause you're stinky. Stinky ka to. Mabango pa ako sa'yo. Amoy nga kita. Let me smell you. Let me. Diba? You stink. Ma, sabi mo maglilinis ka pa. Nanonood pa ako. Mamaya na yan, ma. Eh. Gabing-gabi naglilinis. Lamig. Yung iisa lang ang anak mo pero ang gulo-gulo ng bahay nyo. Mga notebooks. Hindi maayos. Ay, nako. Yung iisa lang ang anak mo pero ang daming nakakalat na bags. Ayan. Bag. Sana yan. Ayan. 3 bags. Kung saan saan. Ayan. Kung saan saan nilalagay. Lalaki nga naman. Ball niya. Nandyan pa rin. Kahit saan. Ayan, finally, natapos na akong maligo. Pagkatapos kong maglinis ng hating gabi. Okay, see you again tomorrow. Good night. Good night! Anak, tulog ka na. Naantay kita eh. Good night! Baby lakan. Good night. Good night. Bye. Good night, bye-bye.